Hello everyone, this is Ma'am Helen A. Bisada, your grade 10 math teacher. Our topic for today is all about arithmetic sequence. Our objectives are: determine the nth term of an arithmetic sequence, insert arithmetic means, determine the sum of the terms of the given arithmetic sequence. So let us start with the nth term of arithmetic sequence. Example: find the fifth term and the 100th term of an arithmetic given the first term is 2 and d equals 3. So our first term is 2 and we're looking for our fifth term and 100th term. So what would be the value of the fifth term and 100th term? Solution. We know that the first term is 2 and the common difference is 3. So we have the first term denotes a sub 1 equals 2. Then we add 3 for our first term. So we have 2 plus 3 equals 5 and that will be our second term. 5 plus 3 equals 8 for our third term. 8 plus 3 equals 11 for our fourth term. And 11 plus 3 equals 14 for our fifth term. 3 there is the common difference, or D. Therefore, the fifth term is 14. Another way to solve for the problem is by using the arithmetic formula. So we have the a sub n equals a sub 1 plus the quantity of n minus 1 times d, where a sub n equals the nth term in the arithmetic sequence. A sub 1 is the first term. D is the common difference. So first, we are going to identify the n, a sub 1 and d in the given. So our n is equal to 5 since we're going to find the fifth term. A sub 1 is 2 and d equals 3. Then simply substitute our n, a sub 1 and d in the formula. So we have a sub 5 is equal to 2 plus 5 minus 1 times 3. Then 5 minus 1 is equal to 4 times 3 is equal to 12 plus 2 equals 14. So our a sub 5 is equal to 14. Therefore, the fifth term is 14. Using the arithmetic formula, you're going to solve for the 100th term. So I will give you 60 seconds to solve the problem. Okay, time is up. What is your answer? What do you think is the 100th term? Very good! The answer is 299. The 100th term of the given problem is 299. Good job! Next, we're going to discuss arithmetic means. Example: insert arithmetic mean between 2 and 32. Arithmetic means is the term between a sub 1 and a sub n
of arithmetic sequence. Example, arithmetic mean of a sub 1 and a sub 5 are a sub 2, a sub 3, and a sub 4. So in the given problem, the arithmetic mean is a sub 2, or the second term. So what would be the value of the second term? To solve for the problem, we're going to solve for the common difference by using the arithmetic formula. And identify the n, a sub 1, and d in the given. Our n here is 3 since there are 3 terms. And a sub 1 is 2 and d is the unknown. Substitute the n and a sub 1 in the formula. So we have a sub 3 equals 2 plus the quantity of 3 minus 1 times d. And our a sub 3, or our third term in the given problem, is 32 equals 2 plus the 3 minus 1 is 2 times d. So we have 32 equals 2 plus 2d. So transpose 2 to the other side. So we have 32 minus 2 equals 2d. So the answer of 32 minus 2 is 30 equals 2d. Then divide both sides by 2. So 30 divide 2 equals 2d divide 2. Okay, so the answer is 15. So therefore, our d, or the common difference, is 15. So we have already d equals to 15, then substitute to our formula. So we're going to solve for the second term. So a sub 2 is equal to 2 plus the quantity of 2 minus 1 times 15. Then 2 minus 1 is 1 times 15 is 15 plus 2 equals 17. Therefore, the a sub 2 is 17. To complete the sequence, we have 2, 17, and 32. Next, we will discuss sum of terms of arithmetic sequence. Example. Find the sum of the first 20 terms of the arithmetic series if the first term is 5 and the 20th term is 62. So the first term is 5 and the 20th term, or the last term, is 62. So what would be the sum of the arithmetic sequence? Note, the sum of the first n terms of an arithmetic sequence is called arithmetic series. So solution. We're going to use the arithmetic series formula. So we have S sub n equals n times the quantity of a sub 1 plus a sub n divided by 2, where n is the number of terms being added, a sub 1 is the first term, and a sub n is the nth term, or the last term. Note, if you're going to use the formula, make sure you have your n, your a sub 1, and a sub n. Okay. By using the arithmetic series formula, so you're going to identify the n, a sub 1, and a sub n in the given. So our n there is 20, since we're looking for the first 20 terms. The sum of the first 20 terms. Next, our a sub 1 equals 5, and a sub n, or our last term, is 62. Then substitute the n, a sub 1, and a sub n in the given. We have, in the formula. So, we have s sub 20 equals 20 times the quantity of 5 plus 62 divided by 2. So 5 plus 62 is 67, times 20 is 1,340, divided by 2, the answer is 670. Therefore, the sum of the first 20 terms of the given problem is 670.
70. Okay, another example. Find the sum of the arithmetic sequence 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Okay, so all you have to do, just simply add the terms. So what would be the sum of the arithmetic sequence? I'm going to give you 30 seconds to answer the problem. Okay, time is up. What is your answer? Very good! The sum of the arithmetic sequence given is equal to 110. Good job! Okay, thank you for listening. Again, this is Ma'am Helen A. Berbisada, your grade 10 math teacher. Hello class, good day. Today we will talk about polynomial equations, illustrating and solving polynomial equations. So I am your teacher for this session. I am Ma'am Alisa May L. Camyo, or Ma'am Ali. Now our objectives this session are, at the end of the discussion, you learners will be able to illustrate polynomial equations and solve problems involving polynomial equations. Okay, let's have example here. We have x cubed minus 4x squared minus x minus 5. So this is actually considered as polynomial expression. But if we have this one, x cubed minus 4x squared minus x minus 5 is equal to x plus 10, then this is what we call the polynomial equation. So what is polynomial equation? So polynomial equation is composed of two polynomials which are equal. So this is the first polynomial, then this one is the second polynomial. So if this is just the given, then we can say it is a polynomial expression. But if there is an equal sign, then we can consider it as a polynomial equation. Another example. Actually, this is just the same with example 1, but I am emphasizing that in a polynomial equation, we are dealing with, or we are looking for the unknown value, or we use variable. It's the unknown number, which is in this example is x. But actually, there are other variables that you may use, such as y, z, m, or r, or any other variables that would represent the unknown number. So in this case, if we transpose x plus 10 from left to the right, then we'll have this one. We have x cubed minus 4x squared minus x minus 5 minus 10 equal to 0. Then this is an algebraic equation. And remember class that an algebraic equation is always a polynomial equation. So here again, we will find for the value of x. So I will be giving you this one
as your exercises at your homes. Okay, so let's have this example here. Example number 4, we have 3x cubed plus 3x squared minus 4x minus 12 equal to 0. So again, our goal here is to find the unknown variable, which is in this example is x. So we group this one, the first term and the second term, and then in this side, the third term and the fourth term. So we have, in this case, we factor this one. So based from the given, their common factor is x squared. So we took x squared outside, and then we have x plus, or quantity of x plus 3 minus, in this given two terms, their factor is 4. So we pull out 4, and then we have quantity x plus 3 equal to 0. So in this case, since they have x plus 3 both, so we made it as 1, and then we have x squared and negative 4x as 1. So we have quantity x plus 3 times the quantity of x squared minus 4 is equal to 0. In this case, we can still factor x squared minus 4, right? So we have quantity of x plus 3 times the quantity of x plus 2 times the quantity of x minus 2 equal to 0, since the factors of x squared minus 4 is just the quantity of x plus 2 times the quantity of x minus 2. So in this case, we'll find the values of x. So we equate each factors into 0. So we have x plus 3 equal to 0, which we will transpose 3 from right to left. So we'll have x is equal to negative 3, and we have x plus 2 is equal to 0, where x is equal to negative 2. Same with thing here that we transpose the coefficient. I mean, the number, the numerical value, and then we have x minus 2 equal to 0, where x is equal to 2. So therefore, the roots of the polynomial equation are negative 3, negative 2, and 2. So these are the values of x in this given example. So example number 5, we have 8x raised to 1 half minus 2x raised to negative 1 minus 10 square root of x is equal to 2. Now, the question is this a polynomial equation? Actually, this is not a polynomial equation. Why? It's because first, the exponent of the first term is fraction. It should not have a fraction and a fraction exponent. Second, it should not have a negative exponent. So in this case, there is a negative 1 here. And also, you cannot consider it as a polynomial equation if there is a radical sign, like in this given term. So always remember that a polynomial equation must have, number 1, no negative exponents, number 2, no fraction exponents, number 3, no decimal, and number 4, no radical sign. Because if there is a radical sign, then we can consider it as an exponent that is a fraction. Are we clear? Bye-bye.
Our competency is the learner is able to solve problems involving sequences. Objective: after this video, the learners are expected to recognize arithmetic or geometric sequence in word problems, apply concepts of arithmetic and geometric sequences and series in word problems, solve word problems involving sequences. Let us have a recall. Arithmetic sequence is a sequence where every term after the first is obtained by adding a constant called the common difference. An arithmetic series is the sum of the terms in an arithmetic sequence. The nth term of an arithmetic sequence is given by a sub n is equal to a sub 1 plus the quantity of n minus 1 times d, where a sub 1 represents the first term, n is the number of terms, d represents the common difference, and a sub n represents the nth term. The sum, which is s sub n, of the terms of the arithmetic sequence is given by s sub n is equal to n times the quantity of 2a sub 1 plus the quantity of n minus 1 times d. Geometric sequence is a sequence in which each succeeding term is found by multiplying the same number, called the common ratio, to the previous number. A geometric series is the sum of the terms in a geometric sequence. The general formula for finding the nth term of a geometric sequence, defined by a sub n is equal to a sub 1 times r to the power of n minus 1, where r denotes the common ratio of the sequence. The sum s sub n of the terms of the geometric sequence is given by s sub n is equal to a sub 1 times the quantity of 1 minus r to the n all over 1 minus r, where r is not equal to 1. Let us have example number 1. What is the difference between the 7th term and the 13th terms of 2, 6, 10, 14, and so on? In other words, 13th term minus the 7th term. We will have the solution. The sequence given is 2, 6, 10, 14, and so on. If we observe the pattern of this sequence, we see that this is an arithmetic sequence, since we can keep adding 4 to the preceding terms to obtain the next. We have the known quantities, which are the first term, or the a sub 1, which is 2, and then the common difference, which is 4. We have unknown quantities. We have the 7th term, 13th term, and then 13th term minus the 7th term. For solving the unknown quantities, we have the formula. A sub n is equal to a sub 1 plus the quantity of n minus 1 times d. Let us solve first the 7th term. We have a sub 7 is equal to a sub 1 plus the quantity of 7 minus 1 times d. Since our first term is 2 and the common difference is 4, so we have 6 times 4 is 24 plus 2 is equal to 26. Our 7th term is 26. For the 13th term, we have a sub 1 plus the quantity of 13 minus 1 times d. Our first term is 2
and our common difference is 4. So 14 times 12 is 48 plus 2 is equal to 50. In other words, 13th term minus the 7th term, which are 50 and 26, so the difference is 24. Example number 2. Find the sum of the odd integers from 3 to 99. So we have the solution. We can write the sequence of odd integers from 3 to 99 as 3, 5, 7, and so on, and 7, 99. If we observe the pattern of the sequence, we see that this is an arithmetic sequence, since we can keep adding 2 to the preceding terms to obtain the next. So we have our known quantities, which are the first term, which is 3, the nth term, which is 99, and then the common difference, which is 2. Our unknown quantities are the n and s sub n. So for solving for the unknown quantities, we have to solve for n. So we're gonna use the formula in finding the n term of an arithmetic sequence. So we have here a sub n is equal to a sub 1 plus the quantity of n minus 1 times t. So by substitution, our n term is 99, our first term is 3, and our common difference is 2. 2n is equal to 98. 98 divided by 2 is equal to 49. So we're going now to substitute the n in our formula, which is the s of n is equal to n over 2 times the quantity of a sub 1 plus a sub n. So we have 49 over 2 times the quantity of 3 plus 99. 3 plus 99 is equal to 102. 49 divided by 2 is 24.5. So we have 2,499. For our example number 3, as early as grade 3, Kent Rollins was taught by his parents to save money. He has a piggy bank with an initial amount of 500 pesos. He starts to deposit money every month in the following pattern for a period of 2 years. So we have 10, 15, 20, 25, and so on. How much will be the total amount of money he has after 2 years? So for our solution, this is our given sequence: 10, 15, 20, 25, and so on. This is an arithmetic sequence since we can keep adding 5 to the preceding term to obtain the next. And our known quantities are: the first term is 2, common difference is 5, and our n is 24, since 2 years is equivalent to 24 months. Our unknown quantities are s sub 24 and the total amount of money Kent has after 2 years. So for solving the unknown quantities, the total amount will be
the initial money plus the sum of all the monthly savings. So 500 plus sum of all the sequence, which is S sub 24. So we have S sub 24 is equal to N over 2 times the quantity of 2A sub 1 plus N minus 1 times T. So we have here, through substitution, we obtain this one. 24 divided by 2 is 12. 2 times 10 is 20. 24 minus 1 is 23. Times 5, which is 115. Plus 20 times 12, which is equal to 1,620. The sum of all his money saved for 2 years is 1,620. Therefore, his total money in 2 years is 500 plus 1,620 is 2,120. We have activity 1, which is called All for You. Read and analyze and solve the problem below. Show all solutions. Each of the correct answers correspond to a letter on the right which answers the puzzle at the bottom. A ball falls from the top of a tower. After 1 second, it drops 5 meters below the top of the tower and increases by 9.8 meters for every subsequent second. Question: is the sequence arithmetic or geometric? From 2 to 7, write the first 6 terms of this sequence. How many meters did the ball drop on the 10th second? What is the total distance the ball traveled after falling for 10 seconds? If the ball hits the ground on the 13th second, how high is the tower? So this will be our questions. These are our choices. So we're going to go back with our problem. So our given here is that after 1 second, the ball drops 5 meters below and increases by 9 meters for every subsequent second. So is it arithmetic or geometric? So we're going to write the first 6 terms of this sequence. So we know that the first term is 5. So since after 1 second, it drops 5 meters below and increases by 9.8 meters for every subsequent second. So after 5 meters, what is the next? So you are going to write 6 terms of this sequence. 5 is the first term, which I will give it to you. Second, third, fourth, fifth, and sixth. You can use calculator to make it sure of your answers.
question number 8, how many meters did the ball drop on the 10th second? In other words, you're going to find the 10th term. And for number 9, what is the total distance the ball traveled after falling for 10 seconds? Since we're talking about total, we're looking here for the S sub 10. And lastly, if the ball hits the ground on the 13th second, how high is the tower? So each answer corresponds to a letter. Okay. Let's try to check your answer. Number 1, it is an arithmetic sequence. You're right, very good. And this is our sequence. The first term is 5, which is I. Number 3, our second term is 14.8, since 5 plus 9.8 is 14.8. The third term is 14.8 plus 9.8 is 24.6, which is R. The fourth term is 24.6 plus 19.8 is equal to 34.4. Next, 34.4 plus 9.8 equal to 44.2. Is our fifth term. And for our sixth term, it's 44.2 plus 9.8 is equal to 54. This is U. Very good. You got it all right here. For number 8, we have our 10th term. So our first term is 5 plus 10 minus 1, since we're looking for the 10th term, times our common difference, which is 9.8. So that will be 10 plus 10 minus 1 is 9 times 9.8 plus 5 is equal to 93.2, which is letter J. Very good. And for our number 9, which is the S sub 10, we will be having here 10 times the quantity of 2 times the first term, which is 5, plus the quantity of 10 minus 1 times the common difference, 9.8. And our answer for this is 982, which is letter L. Very good. And lastly, we have the 13th term, which is 5 plus 13 minus 1 times the quantity of 9.8. So we have 12 times 9.8 plus 5 is equal to 122.6, which is letter H. All right. Very good. So we're going to proceed to our puzzle. What tower was the ball dropped? So we have here our boxes.
These are our answers a while ago. So we are going to fill in the box. So we have here 3. This will be letter B. 7 is U. 4 is R. 8 is J. 5 is K. And 10 is H. 1 is A. 9 is L. 2 is I. 6 is F. 1 is A. So the tower was Burj Khalifa. Alright. We'll proceed now to activity 2, which is finding. Solve the following problem. Show all your solutions. For this activity, you are going to check this one with your teacher. Problem number 1. If the sum of the first 5 terms of a geometric series is 1023, with its first term equal to 3, then what is the common ratio of this sequence? Again, if the sum of the first 5 terms of a geometric series is 1023, with its first term equal to 3, then what is the common ratio of this sequence? Question number 2. Mark Roland saves as follows: 60 pesos on the first week, 100 pesos on the second week, 140 on the third week, and so on, for 1 year, or a total of 52 weeks. Can you identify the amount of his 50-second deposit? Okay. So those are our 2 problems for activity 2. So we have here things to remember. In solving problems involving sequences and series, first, we are going to look for the given sequence. Number 2, if not given, determine whether the pattern resembles an arithmetic sequence or a geometric sequence, giving appropriate justification. Number 3, determine the known quantities and the quantities to be solved. And number 4, the pattern is arithmetic in nature. Use the concepts and techniques taught in module number 2. Finding common difference, finding the nth term of the sequence, sum, and etc. And lastly, if the pattern is geometric in nature, use the concepts and techniques taught in module number 4. Finding common ratio, finding the nth term of the sequence, sum, and etc. Okay, good luck with your activity. I hope you learned something from this video. Thank you so much. I would like to give credit to Elder Trout Master 175 from Caloocan City, of course hero.com for the beautiful resource. Thank you so much for watching. Goodbye everyone.
Magandang araw mga bata! Kumusta? Ako nga pala si Teacher Candy Claire Sabio, guro sa Filipino ng Misamis Oriental General Comprehensive High School. Sa araw na ito ay may ibabahagi ako sa inyong isang kwento na talagang magugustuhan ninyo. Pero bago natin sisimulan, alamin muna natin ang mga salitang ito. Una, sinuri. Ano nga ba ang sinuri? Ang kasing kahulugan nito ay inalam. Halimbawa, may nakitang pitaka si Nena. Pinulot at sinuri niya ito at ibinalik sa may-ari. Pangalawa, kapantaha. Na ang kasing kahulugan ay duda, hula, akala. Halimbawa, may sapantaha ang kapatid ko na si Ben ang nakita niya kahapon sa simbahan. Pangatlo, kanin. Na ang kasing kahulugan ay sakim, abusado, kahaman. Halimbawa, kinuha ng ganid na lalaki ang bag ni Ana. Ngayon, at alam niyo na ang mga salitang ito, sa puntong ito naman, ako ay may itatanong sa inyo. Ano ang gansa? Kilala niyo ba kung ano ang gansa? Tama! Ang gansa ay isang uri ng ibon na kahawig ng bibig. Lumilipad sa himpapawid at lumalangoy na nakalutang sa ibabaw ng tubig. Gansa ang tawag sa babaeng gansa. Ganso naman ang tawag sa lalaking gansa. Sa Ingles, whose kung isahan, is naman kung maramihan. Ngayon, handa ka na bang makinig sa kwento? Tara! Ang pamagat ng kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang gansang ng itlog ng ginto. Nasasabik na ba kayong makinig sa kwento? Simulan na natin! May isang matandang babae na nag-aalaga ng gansa. Ang gansa ay nangingitlog paminsan-minsan. Isang araw ay nagulat ang matanda nang mapansing nangingintab ang itlog ng gansa. Dali-dali niya itong pinulot at sinuri. Mabigat ang itlog at nagniningning na parang ginto. Ang itlog! Tuwang-tuwang nagsisisigaw ang matanda. Nangingitlog ng ginto ang gansa ko! Gintong itlog! Gintong itlog! Masayang-masaya ang matanda sa gintong itlog na bigay ng gansa. Lalo siyang natuwa sapagkat araw-araw nangingitlog ang alaga niya. Naging mayaman ang matanda. Nakabili siya ng malawak na lupa at nakapagtayo ng malaking bahay at nakapamuhay ng masagana. Ngunit, hindi naging lubos ang kaligayahan ng matanda. Para sa kanya, napakabagal ng araw-araw na pangingitlog ng gansa. Malalim siyang nag-iisip. May sapantaha ang matandang tiyak na marami ang gintong itlog sa loob ng tiyan ng gansa. Nakatitiyak ako! Ngingising-ngising hula ng matanda. Na kung papatayin ko ang gansang ito,
at kukunin ko ang lahat ng gintong itlog nito, ay magiging pinakamayaman ako sa komunidad na ito. Pinatay nga ng ganid na matanda ang gansa. Nangihinayang siya sapagkat wala kahit isa man lamang na gintong itlog siyang nakita. Huli na ang lahat, sapagkat hindi na niya maibabalik pa ang buhay ng kanyang alagang gansa na nagbigay sa kanya ng yaman at tuwa. Ngayon, may napulot ka bang aral mula sa kwentong iyong napakinggan? Ano naman ito? Mahusay. Dapat makontento sa biyayang sapat. Ang sobra-sobrang biyaya ay hindi dapat. Napaka-importante na tayo ay makontento sa lahat ng bagay na meron tayo ngayon. Magpasalamat tayo sa mga taong tumulong sa atin at nagbigay ng tuwa. Sa puntong ito ay magkakaroon tayo ng pagsasanay. Maaari kayong kumuha ng inyong ballpen at papel at isulat ang titik ng tamang sagot sa loob ng 10 segundo. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Una, anong hayop ang nasa kwento? A. Bibi, B. Gansa, C. Manok, D. Pabo. Ano ang iyong sagot? Tama! Latrang B, gansa. Pangalawa, sino-sino ang mga pangunahing tauhan sa kwento? A. Ang batang babae at ang gansa. B. Ang matandang lalaki at ang gansa. C. Ang matandang babae at ang gansa. D. Ang batang lalaki at ang gansa. Ano ang iyong sagot? Tama! C. Ang matandang babae at ang gansa. Pangatlo, may sapantaha ang matandang tiyak na marami ang gintong itlog sa loob ng tiyan ng gansa. Ano ang kahulugan ng salitang may salungguhit? A. Samantala. B. Duda. C. Sapat. D. Siguro. Sulat ang iyong sagot. Ano ang iyong sagot? Okay, tama. Letrang B, duda. Pang-apat, pinatay nga ng ganid na matanda ang gansa. Ano ang kahulugan ng salitang may salungguhit? A. Mabuti. B. Mapagbigay. C. Masipag. D. Kim. Ano ang iyong sagot? Tama! Latrang D. Sakim. Mahusay. At panglima,
Nakatitiyak ako na kung papatayin ko ang gansang ito at kukunin ko ang lahat ng gintong itlog nito, ay magiging pinakamayaman ako sa komunidad na ito. Sa iyong palagay, mabuti ba ang ginawa ng matanda? Bakit? A. Oo, dahil hindi pa lubos ang kaligayahan ng matanda at kailangan pa niya ng maraming pera. E. Oo, dahil gusto pa niyang makuha lahat ng gusto niya at maging pinakamayaman sa kanilang komunidad. B. Hindi, dahil sobra-sobra na ang biyayang natanggap ng matanda at dapat tayong makontento sa mga biyayang bigay ng Diyos. B. Hindi, ngunit kailangan pa rin niya itong gawin dahil pag-aari naman niya ang gansa. Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letrang C. Tama! Hindi, dahil sobra-sobra na ang biyayang natanggap ng matanda at dapat tayong makontento sa mga biyayang bigay ng Diyos. Pang-anim, iyong palagay, dapat ba tayong maging makontento sa kung anong mayroon tayo ngayon? A. Oo, dahil pinaghirapan ng ating mga magulang ang lahat ng bagay na mayroon tayo ngayon upang mabigyan lang tayo ng magandang kinabukasan. B. Oo, dahil binigyan tayo ng biyaya, ngunit minsan hindi pa rin ito sapat. C. Hindi, dahil kailangan pa tayong mas makalamang sa ating kapwa. D. Hindi, dahil walang imposible kung gagawin mo ang lahat ng iyong makakaya hanggang sa magiging gahangan ka sa pera. Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay mahusay! Letrang A. Oo, dahil pinaghirapan ng ating mga magulang ang lahat ng bagay na mayroon tayo ngayon upang mabigyan lang tayo ng magandang kinabukasan. Okay, at ang panghuling bilang, ang 7. Kung ikaw ang nasa kalagayan ng matanda, pagsisisihan mo rin ba ang nangyari sa iyong alagang gansa? Bakit? A. Hindi, dahil marami pa naman akong alagang hayop. B. Oo, dahil hindi ko na maibabalik pa ang buhay ng aking alaga na nagbigay sa akin ng yaman at tuwa. C. Hindi, dahil marami naman akong nakuhang ginto at matagal pa naman itong maubos. D. Oo, dahil hindi ko na siya makikita kahit kailan. Ngunit masaya naman ako dahil marami na akong pera at hindi ko na kailangan ang gansa. Iyan ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay... Okay, magaling! Letrang B. Oo, dahil hindi ko na maibabalik pa ang buhay ng aking alaga na nagbigay sa akin ng yaman at tuwa. Magaling! Binabati ko kayong lahat. Okay, salamat sa pagsagot ng mga katanungan ito. At sana'y dalhin natin ang magandang aral na nakuha natin mula sa kwento, ating pang-araw-araw na buhay at maging sa ating paglaki.
huwag kalimutan ang aral na natutunan natin ngayon. Ngayon, bago tayo magtatapos, ay ibabahagi ko muna sa inyo na sana'y matuto tayong makontento sa kung anong meron tayo ngayon. Magpasalamat tayo sa Diyos na nagbigay sa atin ng buhay at biyaya, at magpasalamat rin tayo sa ating mahal sa buhay, sa ating mga magulang, kapatid, kaibigan. At pahalagahan din natin ang mga bagay na mayroon tayo ngayon. Lalong-lalo na kung ito'y galing sa hirap at sakripisyo ng ating mga magulang para mabigyan lang tayo ng maganda at matiwasay na pamumuhay. Okay? So, maraming salamat mga bata sa ikapitong baitang mga mag-aaral sa Misamis Oriental General Comprehensive High School sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam at manatiling ligtas. Paalam! Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Binibining Juna Maripaltingga mula sa Departamento ng Filipino ng Misamis Oriental General Comprehensive High School. At sa araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa sanhi at bunga. At ito naman ang ating mga layunin o ating objective sa ating pag-aaral ng sanhi at bunga. At itong layunin na ito ay galing sa Mogchs. Una, na ipapaliwanag ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Pangalawa naman, natutukoy ang mga pang-ugnay na ginagamit bilang sanhi at bunga. At bago tayo tutungo sa ating pag-aaral, ilagay muna natin ating mga sarili sa presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon, Amen. salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na masigit namin kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. At ito naman ang ating mga alituntunin o ating mga dapat gawin o hindi dapat gawin during sa ating online class. Una, dumalo sa tamang oras ng klase. Pangalawa naman, maghanap ng maayos at komportable na lugar sa pag-aaral. Pangatlo, magsuot ng tamang damit o uniforme na itinakda ng iyong paaralan. Pang-apat, panatilihing nakabukas ang iyong video at iwasan ang pagtayo sa oras na ang guro ay nagsasalita. Panglima, panatilihing nakapatay ang iyong mic sa oras na ang guro ay nagsasalita. Hingin ang pahintulot ng iyong guro kung may tanong o sasabihin. Pang-anim, iwasan ang kumain habang nakaharap sa kamera at may online na klase. At pang-pito, igalang ang iyong guro at kamag-aral sa lahat ng pagkakataon. Pang-walo, alisin ang mga bagay na maaaring hadlang o kumuha ng iyong atensyon na walang kaugnayan sa asignatura gaya ng maliit na kapatid, laruan o alagang hayop. Pang-siyam, magkomento, mag-post o pag-usapan lamang ang mga kaugnay na asignatura. At ang pang-sampu, ang panghuli, ihanda lagi ang sarili sa mga matutunan sa bawat asignatura. O hayan, dapat natin tandaan ang ating mga dapat gawin o hindi dapat gawin sa loob ng ating online class. So handa na ba kayo sa ating pag-aaral, mga mag-aaral?
meron akong isang katanungan dito na may kaugnayan sa mga pangyayari sa ating panahon ngayon. At ito ay nagpapahayag ng mga sanhi at bunga. Sa pangalawang school year ng pagpapatupad ng distance learning, ano kaya ang dulot nito sa mga sumusunod? Sa mga mag-aaral, nagiging independent sila dahil natuto silang mag-aral kahit wala silang kasamang guro. Sa mga magulang naman, mas nakikilala nila ang kanilang mga anak bilang isang estudyante sapagkat sa distance learning, sila ay nagsisilbing guro na rin para sa kanilang mga anak. At nagiging challenging naman para sa mga guro ang distance learning dahil iba pa rin ang face-to-face class kung saan mas nabibigyan nila ng oras sa pagtuturo ang kanilang mga estudyante. At ang panghuli, nakatutulong naman ang distance learning sa lipunan sapagkat napabagal o napahinto ang pagkakahawaan ng mga tao mula sa COVID-19. So ito ang mga pahayag na nagsasaad ng sanhi o dahilan ng mga pangyayari. At ngayon, alam ko na excited na kayong matuto sa ating aralin ngayong araw na ito. So bago riyan, may inahanda akong maikling video na hiniram ko hango sa YouTube at sana ay may matutunan kayo rito tungkol sa sanhi at bunga. Sanhi at bunga o cause and effect. Ang bawat pangyayari ay may dahilan o resulta. Ano nga ba ang sanhi at bunga? Ang sanhi ay dahilan ng isang pangyayari. Ang bunga naman ay resulta o kinalabasan ng pangyayari. Ang sanhi gumagamit ng mga salitang dahil, sapagkat, kasi, sa simula. Ang bunga naman, maaaring magsimula sa salitang kaya. Mga halimbawa, ang sanhi, dahil kumain sila ng gulay at prutas, ang bunga naman, hindi siya sakitin. Sanhi, hindi ako natutulog ng maaga. Ang bunga, kaya inaantok ako sa klase. Sanhi, kasi araw-araw siya nag-e-ensayo. Ang bunga naman, kaya gumaling siya sa basketball. Sanhi, sapagkat umulan ng malakas. Ang bunga naman, nagbaha tuloy. Madali lang, di ba? Ano nga ba ang sanhi at bunga? Ang maayos na pag-uugnayan ng mga salita, parerala, at pangungusap ay mahalagang sangkap para sa malinaw, lohikal, at mabisang paglalahad. Isa na rito ay ang paggamit ng sanhi at bunga. Ang sanhi, ito ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Narito ang mga pang-ugnay na nagpapakita ng sanhi o dahilan. Ito ay sapagkat, pagkat, dahil, dahilan sa,
palibhasa, kasi, naging, at sanhi. Bunga. Ito ay ang resulta, kinalabasan o dulot ng pangyayari. Ito ang epektong kadahilanan ng pangyayari. Narito ang mga pang-ugnay na nagpapakita ng bunga o resulta. Kaya naman, dahil dito, bunga nito at tuloy. Halimbawa ng mga pangungusap na may sanhi. Una, nahulog si Jared sa kanal dahil hindi niya tinitignan ang kanyang dinaraanan. Ano ang sanhi ng pagkahulog ni Jared sa kanal? Dahil hindi niya tinitignan ang kanyang dinaraanan. Ang mga salita na may salungguhit ay nagsasaad ng sanhi ng kadahilanan. Ano naman ang pang-ugnay na ginamit dito? Ang pang-ugnay na ito ay ang salitang dahil. Sa pangalawang pangungusap naman, masayang nabubuhay ang mga naninirahan sa Pulong Mindanao sapagkat sagana sila sa likas na yaman. Sa pangalawang pangungusap, saan naman ito ang sanhi ng pangyayari? Ang sanhi ng pangyayari ay ang sagana sila sa likas na yaman. Yan ang sanhi ng pangyayari. At ano naman ang pang-ugnay na ginamit dito? Ang pang-ugnay ay ang salitang sapagkat. O ito ang mga salitang nagpapakita ng sanhi ng mga pangyayari. Halimbawa naman ng bunga. Ang unang pangungusap, hindi tumingin si Jared sa kanyang dinaraanan, kaya nahulog ito sa kanal. So ano ang bunga ng hindi pagtingin ni Jared sa kanyang dinaraanan? Kaya nahulog siya sa kanal. So ano naman dito ang ginamit na salitang pang-ugnay? Ang salitang pang-ugnay ay ang kaya. Ang sunod naman, masagana sa likas na yaman ang pulo ng Mindanao. Bunga nito ay masayang nabubuhay ang mga naninirahan dito. So, ano ang bunga ng masaganang likas na yaman ng pulo ng Mindanao? Ang bunga ay masayang nabubuhay ang mga naninirahan dito. Ano naman ang mga pang-ugnay na salita na ginamit? Ito ay ang bunga nito. Ito naman ang mga pangungusap na nagpapakita o mga pahayag na nagpapakita ng bunga. Muli, ano ang sanhi? Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. At ang bunga naman, ito ay ang resulta, kinalabasan o dulot ng pangyayari. Halika subukan natin. Tingnan natin kung talaga bang naintindihan niyo na ang mga pahayag na nagsasaad ng sanhi at bunga. Kung mapapansin ninyo, ang ating mga salita ay may kulay bughaw at kulay pula. Ating basahin. Ang kakulangan ng mga tao sa pagsunod sa safety protocol na pinapatupad ng gobyerno ay ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Suriin natin, tingnan natin kung saan ba dito ang nagpapahayag ng sanhi o bunga. Saan kaya? Tama, ang kulay bughaw na mga salita ay nagsasaad ng sanhi o kadahilanan ng mga pangyayari o ng pangyayari. At ang kulay pula naman ng mga salita ay nagsasaad ng bunga o epekto ng pangyayari. At ang pangalawa naman pangungusap, pareho sa una, meron pa ring bughaw na kulay at meron pa ring pula na kulay. Basahin naman natin. Maagap sagutan ni Julian ang kanyang mga module, kaya mataas ang marka niya sa unang markahan. Saan naman dito ang nagpapahayag ng sanhi o bunga? Tama. Ang mga salita na kulay bughaw ay nagsasaad ng
sanhi o kadahilan ng mga pangyayari. At ang mga salita naman na pula ay nagsasaad ng bunga o epekto ng mga pangyayari. Magaling! Alam niyo na pala kung ano ang sanhi at bunga. Tandaan, hindi lahat ng sanhi at bunga ay ginagamitan ng pang-ugnay. At ngayon naman ay babasahin natin ang epikong Indarapatra at Sulaiman. Pinauwi ni Haring Indarapatra si Prinsipe Sulaiman sa Mantapuli. Palibhasay, kagagaling lamang sa kamatayan upang makapagpahinga. Nagtungo naman ang hari sa bundok Kurayan upang hanapin ang kinatatakutang ibon na may 7 ulo at matatalas na mga kuko. Natagpuan ni Haring Indarapatra ang ibon at sila ay naghamok. Sa tulong ng kanyang engkantadong sibat ay madali niya napatay ang ibon. Kaya naman, nang kanyang matalo ang ibon, ay hinanap niya ang mga taong naging dahilan upang matagpuan niya ang isang magandang diwatang tuwang-tuwang nagpasalamat sa kanyang kabayanihan at katapangan. Isinama siya ng diwata sa yungib na pinagtataguan ng mga tao. Isinalaysay ni Haring Indarapatra ang pagkikipaghamok nilang dalawa ni Prinsipe Sulaiman sa mga halimaw at dambuhalang ibon. Sinabi ni Haring Indarapatra na maaari na silang lumabas sa kanilang pinagtataguan sapagkat wala na ang mga halimaw at ibong gumulo sa kanila. Nagpasalamat ang mga tao kay Haring Indarapatra. Hiniling naman ni Haring Indarapatra sa magandang diwatang pakasalan siya nito. Pumayag ang diwata at kaagad na ipinagdiwang ang isang magarbo at tunay na masayang kasalan. Tuwang-tuwa ang mga tao at walang pagod nilang isinisigaw na mabuhay ang hari. Bunga nito'y muling lumitaw ang malawak na lupang bagamat pawang kapatagan ay tunay na malusog naman. Hindi na bumalik sa sariling bayan si Haring Indarapatra. Doon na siya naghari sa mayamang lupa ng Pulong Mindanao. O hayan, isa itong magandang magandang kwento mula sa Mindanao. At ngayon naman ay titingnan natin ang mga bunga o sanhi mula sa ating binasang epiko. Panuto. Batay sa nabasang buod ng Indarapatra at Sulaiman, suriin ang mga pahayag na nagsasaad ng mga sanhi at bunga. Kopyahin ang disenyong grapikong fishbone na nasa ibaba at isulat ang mga sanhi at bunga mula sa epikong nabasa sa iyong sagutang papel o notebook. Hayan, ito ang ating fishbone. Nakatayo ito para mas mabasa ninyo ang mga pahayag na nagpapakita ng sanhi at bunga. Sanhi. Upang hanapin ang kinatatakutang ibon na may 7 ulo at matatalas na mga kuko. Ang bunga, nagtungo naman ang hari sa bundok, Kurayan. Sanhi. Natagpuan ni Haring Indarapatra ang ibon. Ang bunga, sila ay naghamok. Sa tulong ng kanyang engkantadong sibat, ang bunga, madali niyang napatay ang ibon. Sapagkat wala na ang mga halimaw at ibong gumugulo sa kanila, sinabi ni Haring Indarapatra na maaari nang lumabas sa kanilang pinagtataguan. O, hayan, yan ang mga sanhi o bunga na galing sa ating binasang epikong Indarapatra at Sulaiman. Kailangan nating tandaan ang mga pang-ugnay na ginamit sa sanhi at bunga upang maging malinaw ang diwa ng pangungusap.
Dahil dito, ang maayos na pang-uugnayan ng mga salita, parerala at pangungusap ay mahalagang sangkap para sa malinaw, lohikal at mabisang paglalahad. Sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang pang-ugnay ay higit na nabibigyang diin ang layunin sa pagpapahayag. Sana marami kayong natutunan sa ating pag-aaral tungkol sa sanhi at bunga. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay mag-enjoy kayo sa pagsagot ng inyong mga module. Magandang araw!